kuha ka 3D print ko. Ay, pa 3D ka? Rato naman. Tequila. 55. Shipping na mahal. Tao ba na sila? Kaya, nagigibran ni mo na eh. Tama yun, nakabre. Seted, naka-jig. Pwede mo na? Na-symbol, ano mo? Pero pag-abot aneh, wala pa. Remote na lang ito. Pag-abot aneh. Okay. Oh, na all kabalot pag bandage. Para sa man ang bandage? Dili mabasa, magpundo yung tubig dala. Ano yung method? Ako din siya no, kaya bang sumunod. 3D na dili. Ilang ka-pair ng battery? Maning stop? Anong dili advisable ang kuhan? Dili advisable ang gear, 2 gear. Listen, bunot ka. Wala. Sige ro. Nakasunod rin ngayon. Spare neck. Kira tayo try daw. Diba, ito pang oil. Hit siya. Order mo ginaan niya. Wala pa rin. Tapos rin. Order niya. Kanay, di mo na i-repeat. Wala. Siya apart. Nasa man sa ikaw. Kitchen. Ano ito? Pero kung ganahan niya ito muna, sound kit niya. Sana naman ito kuandaan. Sana naman siya basta. Yung wala ni pang winch. Ano ni battery? So, ang problema pa yung battery nga inaani nga rechargeable. Kailan palit mo sa inaani sa ano? Natagam ka palit? 55. Ang isa? Oh. Ang kupat. 99. Ano mo nagamit kanina? Ano, huwag yung magbulaan ito. Wala. Lapit gan ni isdaan ra lapit sa ano sa city high ba na.
na i-level. Oh, patagan. Dito ka, Jake. Buhat mo na. Hop. Kabaki. Di ba naman kabaki?